up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawaw! Welcome back to Maggie's Cuisine. For today's video po, yung imumukbang po natin ay spicy chicken apritada po. May rice po tayo sa likod, tapos yung drinks po natin, lemon tea po. Or before tayo kakain, i-bless po natin yung pagkain na sa harap. Sa lahat po, nandito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po. Kain po. Yung sili po natin dinulog po. Hinihiwa-hiwa ko po yung sili. Kaya spicy po yung chicken apritada po natin. Sarap kapag maanghang.
Masarap yung apritada po, lalo na pag linagyan po ng pork and beans. Gusto ko yung may tamis, tapos anghang. Ayun na po, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa lagyan dito po sa Premiere. Sa mga silent viewers po, maraming salamat po sa inyo. Po, nagsishare po ng mga videos po ng Magis Cuisine. Thank you so much po sa support at saka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Magis Cuisine. Queenie Kilalang, Chibi Rosel, Mixco, at saka Rochella Kawan po. Sa Sulit Kao po, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Jimansug Channel, at saka Nanay Madselen. Sa Super Kao po, Round 21, at saka Kusina Bicolana. Sa Hibigating Team po, Sisi ko, Rimis TV Watkins. Silang lahat po may YouTube channel po. Paki-like at subscribe po. Maraming salamat po sa inyo. Shoutout po sa Solid Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy YouTubers, sa lahat po nandito po sa Premiere. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay, Maria Chance Vlog po. Paki-like at subscribe po. Trisha Vlog po. Paki-like at subscribe po. Babes TV po. Paki-like at subscribe din po. Mga bagong napadaan at taligaw dito po sa channel na to, please po paki-like and subscribe po. Magis Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.